Ayan, magandang gabi. Try ulit natin mag-live stream. Kahit mahina ang signal. Testing. Mic test.
Ayan, salamat. Bicolanang Magayon, Derby, ayan. Salamat. Habang nag-share pa tayo. Ayan, share muna. Salamat sa patamsak, Derby, ayan. Bicolanang Magayon. Kahit mahina ang signal, subukan nating mag-live stream. Oh, Daddy, yung walang nakikita dito, may pupot lang. Ayan, maraming salamat sa mga naon dyan. Nakita gusto sa apa siya? Salamat sa patamsak. Bicolanang Magayon. Ayan. Habang tayo ay nag-share, baka sakaling may mga magkakwentuhan dyan. Ayan. Anong oras ang LS mo, kapatid? Bicolanang Magayon. Nahihinto ng ulan kaya ang ingay ng mga palaka. Nag-iingay ang mga palaka. Medyo mahina ang signal. Ayun, mukhang walang makaka-attend sa ating mga friends. Ayan. Share. Wala na i-share sa ating community.
stay positive, my friend. Yun. Ang hirap naman pag ganito. Wala tayong kausap. Ayun. Ayun. Maraming salamat. Ayun. Wala na atang may load sa aking mga team. Wala tayong makakakwento. Kapag ganito ang panahon. Ay, wala. Ayan, meron ng dalawa. Sino kaya ang pangalawa? Sino kaya ang ating makakakwentuhan ngayon? Kahit 1 hour lang. Sino ang mga kakwentuhan? Ayan, wala tayong mga bibingit. Nagkakwentuhan ngayong gabi. Ang hirap ng ganito.
Wala tayong makuha na mapagpuntuhan. Ayan, naka-18 minutes na tayo. Wala pa rin tayo nabibingit. Nakakwentuhan dyan. Ang hirap naman ng ganitong kasasaan. Wala tayong makuhang kakwentuhan. Ay, naka. Ayan, nahulog tuloy. Nahulog ang phone. Kailangan kakwentuhan. Wala tayong magagawa. Wala tayong kausap. Kundi ang sarili natin. Okay, sana kung malakas ang internet, pwede tayong magpaninja. Pero wala. Walang viewers. Iisa lang. Sino kaya ang nag-iisang viewer? Sige ko lang magaling lang. Ay, naku. Kawawa naman ang ating mga Instagram. Walang mga people of the Philippines. Wala tayong kausap. Wala.
Andyan si Mami Lynn. Kamsak host, baka mawala na naman tong koneksyon. Ayan, salamat Mami Lynn. Akala ko wala ka nang load kanina. Ang hirap ng kumunik. Pero wala tayong content. Kaya ayan, try muna. Try and try pa rin. Okay naman tong data ko. Ang problema ay ang aking wifi. Hindi pa rin makakonect ang ating wifi. Yan, salamat sa pag-share, Mami Lynn. Salamat, Mami Lynn, sa pag-share sa iyong community. Ang hirap naman pag ganito ang panahon. Paghirap. Hirap din pala mag-LS kapag ganito. Mag-isa ka lang. Kausap ang iyong sarili. Nakabili si Mami. Salamat. Paikot-ikot lang ang ating wifi. Hindi ma-connect ang ating laptop. Yan, salamat Mami Lynn ha. Kahit pa video lang dyan. Ang hirap pag ganito. Andyan din si kapatid Jessa Mong Qatar. Ayan, salamat kapatid sa iyong pag-BG. Ayun. Grabe. Ba't natutok ang hulog? Ayan. Salamat sa inyong pag-BG dyan. Ayan. Salamat. Mga kapatid sa Team Vibes. Salamat po.
Ayan, salamat sa inyong pabidyan. Mga ka-team vibes, Jessa Moncatar and Manolin. Pati na rin si Bicolanang Magayon. Kung ikaw ay nandyan pa, Bicolanang Magayon. Ayan, salamat. Ayun, 29 minutes. At meron tayong dalawa.
Ayan, hala, bakit di ako na-inform? Bakit ate? Nasa GC. May kasi signal ate, kaya hindi ako maaga nakapag-set up. Late tayo nakapag-set up. Mahina ang signal kanina. Kaya ayun. Hindi tayo nakapag-set up ng maaga. Ayun. Okay lang yun natin. Ganyan talaga. Hello. Talk about it. Number. Ayan, nandiyan na rin si Chef Christine. Salamat kapatid. At nakarating kayo. Mahina ang ating signal. Nandiyan na rin si Monix. Ayan. Salamat ate sa pag-video ninyo dyan. Hello Monix. Salamat. Video lang, sapat na. Kasi nga mahina ang ating signal. Umulan kasi rito ng malakas. Ayan. Andiyan na rin si Ate Jane. Jane Ariel Paharilio. Salamat ate. Favorite talaga ako ni Nightbot. Ayan. Kilala ka mo, Nix eh. Kilala ka ni Nightbot. Ano ba naman, mayroon ka ring Nightbot. Kaya kilala ka. Ayun, meron na tayong 6 na viewers. Pwede na ata magpakita. Ayan. Meron na tayong 6 million viewers in the house. Kaya baka naman, pwede na tayong magpakita. Kumusta ang ating mga kapatid dyan?
Meron ka bang bagong content, Monix? Baka may bagong content si Monix. Ayan, konti lang tayo. Walang mga bago. Walang mga bagong kakwentuhan. Ayan, nasaan kaya sila? Nasaan ang ating mga kaibigan? Sa panahon ng kahirapan at kagipitan. Salamat sa 6 million viewers na nandyan. Kahit kayo ay naka-BG, maraming salamat sa inyong lahat. Andyan na rin si Ann TV. Ayan, good evening sa iyo, Ann. Salamat sa iyong pagdaan sa ating live stream ni Rockstar Fix. Ayan. Salamat. Ayan. Salamat naman at napadaan kayo dito sa live stream. Ayan, yan pa rin si Mami Lynn. Nakabidyo lang si Mami Lynn. Nakabidyo lang si Mami Lynn. Ayan, sa didikit sa akin, 8 banana balik ko basta may tamang bakas. Sabi ni Monix. Ayan. Baka hindi mo pa kadikit si Monix. Namimigay ng 8 bananas si Monix D. So yan sa ating mga legit organic friends. Monix D. Monix D. Namimigay. Ayan, loyal ako vlog. Tamsak kapatid. Salamat ate. Ayan. Ang ating napaka-loyal na kapatid. Loyal ako vlog. Ayan, napaka-loyal. Loyal ako vlog. Monix, idikit mo na sa akin yan. Monix, dikit mo daw kay Mami Lynn. Dikitan mo muna si Monix, Mami Lynn. Nakadikit ka na ba kay Monix, Mami Lynn? Hindi pa ba tapos yung shooting ni na Yos, ni na Bon? Baka naman may ninja kayo dyan. Ayan. Ka-graduate ka ba ate? Kapag-graduate ka? O may papag-graduating ka? Ayan si 7 na lang para 1,100. Wow! Dami na. Ayan, dikitan mo si Monix. Ate, loyal ako vlog. May 8 daw eh. May 8 daw kay Monix. Basta dinikitan nyo daw si Monix. Ayan. Ate, loyal ako vlog. Dikitan mo si Monix. Namimigay daw ng 8. 8 banana. May 8 banana. May 8 banana.
Ayan, 7 na lang daw. 7 na lang. Ako, 8 na lang para 1,000 for, ayun, ang dami na magagraduate naman. 1,400 na si Mami Lee. Ayan, magbaba ng bahay. Ibaba nyo lang ang inyong mga bahay at kayo magdikitan dyan. Ayan, kung wala namang ibinabang bahay, pwede naman ninyong i-search na lang. Baka naman. Baka naman. Ayan, magbaba kayo ng bahay. Ayan, si Mami Lynn, 1,400. 8 na lang. Si Ate Loyal ako vlog, 7 na lang. 1,100 na. Ako kaya, ilan na ba sa akin? Ilan na ba bananas ko? 1,140. Yan malang bananas ko. Ako kasi hindi na ako after ng bananas. Ang ina-after ko na lang ngayon is WH. Hindi na ako nangingisda. Ayan. Ilabas mo na, tinatago mo sis. Ayan. Shout out. Sabi ni Mami Lynn. Ayan. Sana hindi mahulog si Mami Lynn. Sana mag-stay dyan si Mami Lynn hanggang matapos. Ayan, maglabasan kayo ng mga ninja nyo. Ayan, maglabasan kayo ng mga ninja. Asan na ba si Monix? Nawala si Monix eh. Mas maraming bananas, mas maraming manonood sa'yo. Hindi rin ate. Dami nating bananas, hindi man lang makasampo ang natin. Depende yan sa mga bananas. Nalabas ko na sis, dikit na sa'yo, pati kuko, ayan, pati kaluluwa, dinikit na. Ni Mami Lynn, pati kuko. Grabe ka, Mami Lynn. Pati kuko. Ay, pati kuko. So, Mami Lynn, LS natin 20 bigay. Okay. LS daw nila 20 ang bigay. Lapag link nyo. Ayan, maglapag kasi kayo. Maglapag kayo ng bahay. Ilapag nyo na ang inyong mga bahay. At magdikitan. Ayan. Ayan, magdikitan. Maglapagan kayo dyan. Ang lilapag yan. Sige lang. Ayan, ilapag nyo lang. Ilapag. Maglapag kayo ng bahay. Ayan. Pwede na yan sis para di ma-zero. Ayan. Oo nga, okay na yan. Ako kahit 10, okay na sa inyo. Ang importante, hindi zero.
Kailangan hindi tayo mag-zero ngayong araw. Kaya kahit konti lang, okay na tayo kahit konti. Ayan. May nag-play. Haha. Ay, may nag-play pala. 20 dugo. Grabe. Kahapon yung 6:15 yung kahapon na 20. Ayan, magdikitan kayo dyan. Magdikitan kayo. Dikitan nyo ang bawat isa. Ayan, magdikitan. Huwag kayong mahiya. Magdikitan kayo dyan. Magdikitan kayo. Ayan, nagbaba si Ate Loyal ako vlog ng kanyang bahay. Sige lang, sige lang. Sige lang, sige lang. Pwede na yan, sabi ni Mami Lee. Dinig ba ang ating music, Mami Lee? At Ate Loyal ako vlog. Dinig po ba? Nadidinig po ba ang ating music? Ayan, baka naman. Baka naman, dinig. Dinig po ba ang ating music? Yan, salamat sa 5 million viewers na nandyan. Ayan, maraming salamat. Ayan. May pa-sweet Virgo pa, si Ate Loyal ako vlog. Nako. Pag nabone ka, Ate Loyal ako vlog, ang dami mong ninja. Tapos binibigyan mo lahat ng bananas. Ayan. Puro bananas. Ayan, meron na tayong 6 million viewers dyan. Maraming salamat. Dinig daw. Salamat naman at naririnig din niyo. Ayan. Salamat sa 6 million dyan. Salamat po talaga. At kayo'y nakarating dito sa ating live stream. Ayan. Pati ako. Ayan, lakas ng angas. Ayun. Salamat sa 7 million viewers dyan. Na naka-BG.
Ay, 8 pala. 8 million in the house. Salamat naman. Tropang bonus sim, ayan. Salamat sa patamsa. Tropang bonus sim is in the house. Ayan, si Tropang bonus sim. Isa sa mga team vibes natin yan. Tropang bonus sim. Tapos mo na ba yung ina-edit mo, Tropang bonus sim? Salamat sa patamsak, ha, Tropang bonus sim. Salamat sa patamsak ni Tropang bonus sim. Ayan, nasan na si yung mga kadikitan nyo dyan? Wala na. Nawala na sila. Ay, nako, nawala na sila. Nasaan na kaya sila? Kahit anong hirap sa pag-edit kung wala manonood, aha, pero tiyaga lang. Kaya nga. Kahit naman sa LS o kahit na anong hirap mo mag-LS. Kung wala kang team, ayan, buti na lang meron tayong team vibes. Ayan. Pero kahit sa team vibes, hindi natin ma-100%. Patay pa rin. Patay pa rin ang ating mga LS. Kung ganito ang buhay. Yung iba, walang signal. Na-upload ko na. Ayan. Mag-share kayo sa sa GC para manood lang kung may gustong manood. Share nyo lang ng i-share. Share nyo sa mga kamag-anak. Oh, may pa-help si ate. Anong problema, ate? Loyal ako vlog. At meron kang pa-emergency dyan. Anong problema ni ate? Loyal ako vlog. Kailangan daw niya ng help. Ano pong problema? Anong problema ni ate? Loyal ako vlog. Yung sa sked ng live stream. Bakit yung sked, ate? Anyari sa sked, ate? Lagay mo lang yung yung gusto mong schedule. Copy ko yung mga description mo. Ayan. Di naman ma-close no option, go live naman. Ano bang gamit mo, ate? Sa cellphone? Oo nga, may ang signal talaga sa ulan. Di ba may laptop ka, ate? Loyal ako vlog. Kung sa cellphone naman, mag-ano ka lang, i-open mo lang ulit yung i-open mo yung YouTube, then kopyahin mo yung description, ganun, balikan mo yung Streamlabs, StreamYard. Ganun lang yun. Babalik-balikan mo lang. Balik-balikan lang. Sana all my 18 elemento. Elemento ka na naman dyan, ha? Wala kang bilib sa akin, ha? Tropang bonus yun, ha?
Ayan, oh. Yung mga tabakenyo na laptop. Why? Kaya nga ate, sa description ka kasi. Oh, punta ka ng YT sa another tab. Kopyahin mo yung description ko. Copy. Tapos i-paste mo dun sa description ng StreamYard. Ganun lang. Tapos yung schedule, pindutin mo lang yung gusto mong schedule naman. Pindutin mo lang yung date. Doon, mapiliin mo lang yung date. Hindi ko kasi may demo kasi nga, cellphone ang gamit natin ngayon at nagloloko ang ating wifi. Cellphone lang muna tayo ngayon. At nagloloko ang ating wifi. Bigla ba lamang inubos ang ating load. Basta puntahan mo lang ate. Yan, ikopya mo yung description ko. Punta ka sa another tab. Copy mo yung description ko, i-paste mo dun sa description sa StreamYard. Tapos yung schedule naman, piliin mo lang yung schedule na gusto mo. Ganun lang. Then create broadcast naman yun. Create broadcast. Yan. Baka naman, patamsakin nyo yan, 17 dyan. Di ba tumamsak yung 17 dyan? Grabe naman, hindi nila alam tumamsak. 10 lang ang ating tamsak. Ayan, sumakto naman ng 10 ang ating tamsak. Ayun, may 11. 11 na tamsak. Ayan, paikot-ikot lang. Wow, tamsak na ako sa iyo. Nasundan mo ate yung sinabi ko. Copy-paste lang naman yun. Parehong description kasi yan. Description to description. Ayan. Andiyan pa rin si Mami Lynn. Naka-BG si Mami Lynn. Mamaya ko makikita. Hindi ko alam kung tama. Basta copy-paste lang naman yun eh. Ayun o, pito. Pito. Try ko lang mag-edit. Ayan. Sige lang ate, salamat sa pag-BG. Kahit BG lang. Okay na yan, mga pag-BG ninyo. Pa-BG lang ay sapat na. Sana all mai-edit. At sana all may content. Ayan, dami kong gustong i-content. Ayan, bumababa na ang ating viewers. Mga 100 lang naman sana. Ay, nako, kahit 100 lang sana. Ayan, salamat sa pa-BG, Mami Lynn. Si Bon at saka si Yos, hindi pa tapos. 100 man lang sana. Wala natin mapaabot ng 100. Ang ating viewers. Ayun, ayaw na.
Ayaw nilang dumami. Dumami kayo, magparami kayo. Mga elemento. Ayan. Nakita ko na, okay na kapatid. Ayan. Galing naman yan. Ate talaga natututo na. Natututo ka na, Ate Loyal ako vlog. Ganyan yan. Aralin lang natin ng aralin. Huwag tayo magsasawang mag-aral. Kung may hindi tayo alam, pwede namang Google na lang. O, i-search natin kay Lolo. Ayun. Walang anuman, ate. So, meron na kayong description. Baka hindi mo, baka hindi mo nilagay yung link ko, ate, ah. Kasi kung sa description ko galing, wala akong link doon, ata. Wala ba akong link doon? Sa inyo lang may link doon. Yung pangalan mo, balitan mo ng pangalan ko, ate. Ate Loyal ako vlog. Ayan pa rin. Kasama Team Vibes. Ayan. Ayan ate, baka hindi mo na-edit. At wala akong pangalan doon. Sana naman meron. Ayun. Walo. Salamat sa walo. Yun lang. Edit mo ate ba? Yung pangalan mo, ipalit mo yung pangalan ko doon. Ayan. Kasi syempre kung akong gumawa, wala akong pangalan doon sa Team Vibes. Yung pangalan mo, ang ipalit mo, pangalan ko. Ganun. Ganun. Edit lang naman, edit lang. Madali lang naman gawin mo. I-edit mo lang, ate. Ay, nako, kapisan. Hindi inaantok na ako. Meron na. Ay, salamat naman. Wawarningan ka dyan ni Nightbot. Ayan, salamat sa 8 milyon na nandyan. At nanonood sa ating live stream. Welcome po kayo sa live stream ni Rockstar Felix. Salamat po sa inyong pagdalo. WH kanina kapatid. Buti nga may 9. Ako 1 lang na dagdag.
Isa lang ang nadagdag sa WH ko kanina. Ayun. Sana all may 9 WH. Yan naman kaya ibibigay sa akin ni Lolo. Tingnan natin kung ilan ang bigay ni Lolo. No problem, kapatid. Madadagdagan ka bukas. Hindi ate, hindi bukas. Every other day. Yung LS ko ngayon, mag-credit to the other day. Ano ba ngayon? Linggo, Martes may ka-credit to. Kasi noong, alam mo yun, Biyernes, wala akong LS. Kaya kanina, isa lang ang nadagdag. Ayan, one hour lang ang nadagdag kanina. Kung saan galing. Siguro may nag-play. Ganun. Isa lang naman nadagdag. Tinignan ko kanina, isa lang. Every other day, tingnan mo ate. Yung LS mo. Every other day lang na nakakaw. Ganon talaga. Every other day. Wag daily. Kaya daily mag-check. Every other day. Bilangin nyo kung ilan yun. Ayan, salamat sa 10 na nandyan. Salamat naman. Salamat ng marami. Ako na ulit to. Ayan, naka-3 ka na. Anong 3 ate? Anong naka-3 ate? Ayan, wala. Butin ko lang. Ayun. May paninja pala siya. May paninja si Ate Loyal ako lang. Salamat ate sa paninja. Salamat ate. Salamat sa paninja ni Ate Loyal ako lang. Yan, binigyan ko ng jacket yan. Ang ninja mo. DJ na ako. Edit na talaga. Okay lang ate. Sige. Salamat ate sa pag-DJ. Mas maganda na yung may pag-DJ. Please, may siguradong nanonood.
Ayan daw, pito. Pito, pit. Pito, pit. Ang nanonood. Ay, ayan, salamat. May anim. May anim na nanonood. Ayan, salamat, Tons TV. Maraming salamat sa patamsak, Tons. Meron na tayong 12 million thumbs up at 7 million viewers. Salamat, Tons. Tons TV. Sa mga friends natin dyan, Tons TV. Salamat sa patamsak ni Tons. Done share. Salamat din, Tons, sa pag-share. Ayan. Kahit baka 2 hours lang tayo. Nandyan din si Ate Jane. Naka-video lang si Ate Jane. Siguro nagko-cross stitch na naman si Ate Jane. Good evening, Sir Rockster. Andyan si Nanay. Good evening, Nanay. Salamat, Nanay. Salamat po, Nanay. At nandyan kayo, nakasupport pa rin. Maraming salamat. Nanay Maria Victoria Castelo. Salamat po.
Napaka-supportive ni nanay. Ayan. Kung wala si Yos, nandyan si nanay. Ayan. Kaya kailangan na magano ka na rin. Gawa ka na rin ng channel, nanay. Ayan, para may promote natin. Pag-gain kayo ng bananas. Bananas in the house. Wala si Yos, kasama sila Bon. Opo, nag-shoot daw sila eh. May sila. Meron silang sinishare dun sa group, nanay. Meron silang sinishare. Naging maganda na yung mga tabakenyo, vloggers. Naging mga babae sila, nanay. Hindi pa muna ako. Ah. Tons, pasensya na daw. Babawi daw siya. Ayan. O nga, nandiyan si Tons. Tons TV. Ayan. Salamat, nanay. Salamat. Maraming salamat kay nanay. Salamat, nanay. Wala tayong kakwentuhan ngayong gabi, nanay. Yung mga ka-team natin ay busy sa kanilang vlog. Busy sa kanilang vlog. Sir, alam mo, nahawa na asawa ko nanonood din sa'yo. Mag-isa kala ko ngayon, nanay. Salamat naman, nay. Kikinig rin nanonood din si tatay. Salamat po. Ayan, nahawa na rin daw si tatay. Ayan. Wala si Mami. Mahina daw signal niya, nay. Kaya nandyan lang yan, naka-BG. Naka-background. Yan lang daw sa background. Si Mami Lynn. Mahina daw signal ngayon kasi maulan. Maulan kasi ngayon dito sa amin. Kina Mami Lynn daw ngayon na ang signal. Kaya ayun. Wala tayong kakwentuhan ngayong gabi. Mag-isa lang po tayo ngayong gabi. Mabutit nandyan kayo. Ayan, salamat sa mga nanonood dyan. 7 million in the house. Kung pare-pareho pala, maulan. Ewan ko nga kung dinig itong mga palaka eh. Dinig ba itong mga palaka, nanay? Ingay nila eh. Ang ingay ng mga palaka. Naulanan kasi sila. Ilang araw ng buwan na. Si Franzay, opo, wala rin si Franzay.
Busy sila. Kasi sabi ko kanina, hindi rin na rin ako mag-LS kasi ang ingay ng ulan. Saka mahina signal kanina. Ang lakas ng ulan. Yun, nung tumila yung ulan kanina, sinubukan kong mag-connect. Okay naman. Na-connect naman. Kaya itinuloy ko na. Sayang naman at wala tayong i-upload na content. Walang content na i-upload. Kailangan natin mag-LS. LS din kung walang content. Kung walang content, ayan. Konti lang tayo ngayon. Pahirapan ang signal. Nako naman. Ang hirap kung wala yung tribo. Wala tayong kakwentuhan, walang tawanan. Okay, kung nandito si Bun, may tawanan tayo. Kanina pa ako tumitingin, kala ko di ka mag-LS. Opo nga na kasi mahinang signal kanina, malakas pa ang ulan. Kaya sabi ko sa kanila kanina, hindi muna ako mag-LS siguro. Kasi nga, mahina ang signal. Pero nung sinubukan ko, okay naman. Kahit na mag 2 hours lang Maka 2 hours man lang ngayon. 1 and 30 ko na. 1 hour and 32 minutes. Pusin lang ang 2 hours. Oo, malungkot si Bon. Andun siguro ang saya nila. Opo, ang dami nila eh. Hindi ko pa nga napanood. May sinend si Yos kanina dun sa GC. Haba ng buhok ni Yos eh. Sexy na eh. Tangkad na. Naging babae sila ngayon doon sa sa kanilang shooting. Nga sila, marami silang ka-collab na marami silang kasama mga vloggers. Bicolano Vloggers Association. Kami rito magkakalayo. Ayan, nakabidyo pa rin si Ate Loyal Akabla. Ang dami. Opo nga, madami din eh. Sa amin, konti lang kami. Nakakalayo pa kami. Inaantok na nga po ako. Walang kausap. Buti na dyan kayo kausap. Nakakaantok kapag walang kausap. Nakakaantok mag-yaw-yaw, walang kausap. Okay, sana kung maraming kausap, maraming nasa taas. Wala naman tayong kasama ngayon. Kaya pahikab-hikab na tayo. Wala. Malungkot ang LS kung wala yung tribo talaga. Sanay tayo na nandyan yung mga katribo natin.
Katribo. Ayan. Team vibes naman, mga inaantok na yung ibang team vibes yun. Use your phone or not. Ayun o, 1:35. Ayan. Si Mami Lynn, kawawa din gusto mag-vlog kaso walang magka-camera sa akin. Ako nga rin eh, ang hirap eh. Kailangan meron kang tripod na hawak ng camera. Mahirap yung mag-edit na eh. Kailangan eh, bigyan ng oras yung pag-edit. Oo, mahirap. Opo, mahirap. Ako, ang dami kong nakapila na i-edit. Hindi ko maharap-harap mag-edit. Tulad kanina, past 8 na akong dumating. Nag-prepare kami sa school kanina. Yung mga ite-testing namin na module sa mga bata. Naalala ko siya sa kanta na yan. Kinakanta ba niya siya na buwan? Buwan, buwan. Tayo, hindi magaling kumanta. Oo na, malapit na pasukan. Kaya kanina, nag-prepare kami ng mga ite-testing namin kung paano gawin. Kasi modules ang gagamitin namin. Ite-testing namin bukas kung paano gagawin ng DepEd. Yan ang hirap pala. Sa pa lang paghahanda pa lang ng mga modules yung ibibigay namin sa mga bata. Hirap. Mahirap ngayon ang pasukan. Kawawa ang mga bata ngayon. Kawawa din ang mga teacher. Opo, sa gabi na kami siguro. Sabay-sabay na kami sa gabi, tigwa 1 hour. Hindi possible ang online dito na, mahirap ang signal sa amin. Mahirap mag-online. Hirap mag-online. Hindi lahat ng bata kayang mag-online. Pero kailangan nilang mag-load.
May marami pang barangay dito sa amin. Ano, mahirap maabot ng signal. Kaya modular ang aming gagawin. Modular. Ibigay namin yung mga modules sa mga barangay. Tapos pagkatapos ng isang linggo, yan, kukunin namin. Kaya nga na, hindi posible ang online kasi maraming mga bata ang wala pang cellphone. Wala. Kung may cellphone man, mahirapan din sa pag-load. So, additional gastos sa mga magulang. Kaya hindi possible po ang online. Ilan lang. Yun naman ang main purpose ko kung bakit ako nag-YT. Makita ko na online sabi nila. Yun, kailangan, sabi ko, kung mayroon na akong YT, at matuloy ang online, pwede na ako magturo online. Pero kailangan nila ng internet, kailangan nilang mag-load. Ako rin, kailangan ko rin mag-load. May load nga, may wifi kami, kaso nag-loro ko na. Ang bilis maubos. Sana nga, bigyan ng gobyerno, ng mga bata. So kahit na may CP sila na, yun naman, pang-load. Ayan, si Mami Lynn, loading daw. Oo, dapat. Oo nga, yan. Mawala na yung virus at makadevelop na sana sila ng tinatawag nating vaccine o bakuna. Ayan. Dapat mawala na talaga yan. Dasal-dasal lang tayo. Tiwala lang sa Diyos. Mawawala din naman. Saan matatapos din naman. Natapos din ang ating problema sa COVID-19. Si Mami Lynn ay loading daw. Pa-loading lang si Mami Lynn. Ayan nga. Diba kay Mami Lynn, malapit na tayo matapos. 1:42. 2 hours lang ako. Naantok na ako. Sakto lang yung 2 hours ko na. Ayan, oh. Ayan na si Mami Lynn, oh. Nagising na si Mami Lynn. Ay, nako, ang hirap. Buti nga, hindi nalalaglag itong LS ko. Nakadata kasi. Akyat ka, Mami Lynn, para may kausap si Sir. Ayan, si Piggy Gaming. Ayan, Tito pa shout out, sabi ni Piggy Gaming. Salamat, Piggy Gaming, nakadalo ka sa ating live stream. Ayan. Konti ang ating kakwentuhan ngayon. Ayan, 8 million lang. Welcome sa LS ko, Piggy Gaming. Ayan, Genesis Masuli, alias Piggy Gaming. Hindi kaya ng load ko nanay, sabi ni Mami Lynn. Hindi makaakyat si Mami Lynn. Ayan, buti naman, Piggy Gaming. Patamsak, Piggy Gaming, ha? Patamsak. Tamsakan. Ayan. Patamsak kay host, Piggy Gaming. Ayan. Salamat naman at nakadalo si Piggy Gaming. Kahit hindi tayo gaming. Yung gaming na yan, hindi ko alam mag-games. Kasi games. Hindi ko alam maglaro. Ayan. Sige, dyan ka na lang, sabi ni Nanay. Nanay Maria Victoria. Ang lola ko rin na Maria din. Ang pangalan. Maria Alejo Belmonte. Belmonte ang lolo ko. From Sabang, Calabanga. Camarines Sur. From Sabang.
Kalabanga. Maraming wala, sabi ni Nanay. Maraming wala. Hindi complete ang team vibes niya. Kanya-kanyang ayan, meron na tayong 1:45. Meron na lang tayong 15 minutes. Ayan, 15 minutes, 15 minutes. Mahaba-habang kwentuhan pa. Wala eh. Oo, buti pa ang dalawa laging nagkasama. Oo nga, no, Mami Lynn? Sana all, mapapasana all ka na lang, Mami Lynn. Buti pa sila. Lahat busy. Opo, na-busy. Yung iba may na-signal. Tulad ni Mami Lynn, may na-signal. Tulad ko rin, may na-signal. Hindi ko mapagalaw itong mga nasa laptop ko. Yung gumagalaw ang ating mga elemento. Ayan. Sana nga kasama natin ang team vibes. Kaso maraming mga kadahilanan. At tayo hindi magkakasama ngayong gabi. Lahat ay busy. Ayun. Mahina ang signal ng iba. Layo ko na eh. Oo nga, malayo na. Malayo tayo. Hagdan daw, sabi ni Yos. Ayun, no? Si Yos, aakyat daw si Yos. Sige, magbigyan natin si Yos. Kahit 13 minutes na lang tayo. Aakyatin natin si Yos. Ayan, pag daw tayo na morning, ayan. Sana nga na mamorning ang aming lahat. Sana all mamone, ayan na ang hagdan. Pag kayo mamone, magkikita-kita na kayo pag dumating ang sahod. Ayan, ang ganda siguro nun. Ang ganda naman. Sana nga dumating na ang panahon na tayong lahat ay mamone. At magkita-kita ang team vibes. Hello, shout out guys. Shout out. Na-miss nyo ba si Yosh TV? Ayan na. Sorry. Andyan na si Yosh. Busy kami ngayon ni Bon eh. Nandito si Bon natulog eh. Kasama ko si Bon. Kasama na yung mga Tabacanyo vloggers. Ayan. Saan kayo ngayon? Nasa ano kami ngayon? San Roque, Tabaco City. Ayan. Kasama ko yung mga Bicolano vloggers ah. Ayan sila guys ah. Hello guys. Ayan. Ayan. Ayan ang mga Bicolano vloggers. Tabakenya na kayo ngayon. Ano, part pa din kami kuya ng ano ng Bicolano Vloggers Association. Pero yung grupo dito yun. Hindi nga, Brand ng Bicolano Vloggers. kanina nga, Tabakenya yan, mga Tabakenya kayo kanina. Tabakenya. Oo, Tabakenya kami kanina. Ayan si Wawong TV, si Ichiboy Maki. Ayan si Ichiboy Maki. And syempre, ano ba yun? Ay, si Tyler Maki. Sino yan? Hello, Mimikay. Tyler. And si... Ay, si Mingming ka. Ayan, kasama niyo pala si Mingming ka. And syempre si ano. Si Francis wala.
Ako, andito. Yo. Si Jessie Si yan. Tribo. Nandun si Bon na nag-edit kasi si Ay. Bon busy. Bon. Busy si Bon. Si ano, si Nag-edit Tribo siya wala. Eto, nandito si Tribo. Si Tribo Lakwachero. Ayun ah. Si Boy Tusok wala. Umuwi si Tusok eh. Magtutusok pa daw. Tutusok. Oh, ayan na rin si Shout Mami out Lil. no? sa'yo, Nani Cristobal. And Umakyat. shout out. And syempre, Ayan, si Kuya Nani. Ayan, hello, Kuya Nani. oo talaga may tampo na sa akin si Tons TV. Nako. Magbabawi talaga ako. Ayun, Marami na akong utang kay Tons eh. nag-LS sila. Salamat, Kuya Nani, sa patamsak mo. Ayan. Gumawa kami ng film kasi Shout out, shout kanina. out. Abangan nyo yun guys. Yung film ni Bon. Ako may content na naman siya. Kaya abangan nyo. Buti Ano pa kami kayo. doon? Buti pa Tabakin kayo. niya kami doon. Tabakin niya. Pumunta siya dito Tabakin niya, vlogger. para i-transform lang kami. Para i-transform niya lang kami. Buti nga kalog na kalog kayo dyan na ano. Oh, Baka ayan, shoutout ano yun, sa'yo Lord. ha. Mamilin Vlog, hello, hello. Namiss ko kayo. Marilyn. Miss you all, team vibe. Ayan, konti lang ngayon ang team vibes. Konti lang ngayon yung team. Okay lang yan. Okay lang yan. Ngayon lang naman sila nag-ano eh. Pero active talaga ng team natin. Yan. Shoutout Saka guys. ano kasi kanina, sabi ko kasi kanina, mukhang hindi ako makaka-LS. Kaya naman pala. Baka Kasi nga tulog. mahina signal kasi kanina, nalakas ng ulan. Dito nga mahina din na signal dito kuya eh. Nako, nakasagat lang ako. Ay, oo. Ewan ko ba ba't sa pagmalapit Ayan, sa shoutout dagat guys. yan? Thank you sa pagpunta. Sa live streaming. Yan. Yun, nahulog si Mami. Bukas mag-LS si Bon daw malapit sa dagat. Bukas. ng umaga. Ulit. Hello Tons, pasensya na Tons. Masyadong busy kayo kasi ngayon eh. Sorry talaga. Madami na akong utang kay Tons eh. Ako, nagtatampo na yun sa akin yung kaibigan kong yan. Yan nga, nag-thumbs kanina si Tons. Eh. Ayan, shout out. Kuya, baba. Kuya, Sige, baba sige, na sige. rin ako Salamat. ano eh, ang hirap ng signal dito eh. Nasa labas din ako. Okay, sige. Salamat. Sumilip na ako ng saglit eh, para batiin yung ating and yung LS. Wala talaga signal dito guys. Malapit kasi kami sa dagat eh. Okay, patapos na rin naman tayo. Malapit na tayo mag 2 Shoutout hours. guys. Bye-bye Kuya Rockster. Maraming salamat. Bye, Yosh TV. Ayan, si Yosh TV. Ayan, Yosh TV. Ayan, si Mami rin nahulog, nakabiji. Ayan, meron tayong 7 minutes. Ayan, salamat sa 8 million dyan na naka-BG. Salamat sa inyong lahat. Malapit na tayo mga 2 hours. Okay na yan. At tayo inaantok na rin. Inaantok na rin ang Pilipino. Ayan, salamat Kuya Nani ha. Nani Cristobal, ayan. Long time no dalaw sa ating live stream si Kuya Nani. From Saudi ka ba, Kuya Nani?
Saudi Arabia, 1, 2. UAE yata, no? Ayan po yan. Ayan, maraming salamat talaga. At nandyan pa rin kayo. Bossing ko lang itong 2 hours. 2 hours, 2 hours. Ayan, iba na, mami. Ayan, meron pa rin tayong 6 million na natitira. At meron na rin tayong 4 minutes para mag 2 hours. Ayan, mag 2 hours na po tayo na nakaupo at nagyayaw-yaw mag-isa. Ayan. Payaw-yaw ng payaw-yaw mag-isa. Kayo pa rin ay nandito sa live stream ni Rockstar Clicks. Salamat sa mga nakatambay. Salamat sa inyong patambay. Sir? Ano po?
Ayun, meron pa tayong 9 million at tayo na naka 2 hours na. Nako naman, naka 2 hours na tayo mag-isa. Ayan. Salamat at meron na tayong 2 hours. Nasobrahan natin ng konti. Ayan. Nasobrahan natin ng konti. Ayan, yahoo! Yan, salamat. Salamat po. Ayan, 9 million in the house. Maraming salamat. Ngayon lang po bumalik ang net, sabi ni Ate Rosalie. Nagdatyan pa rin si Ate Loyal ako vlog. May pasabog ako sa iyo, sumanda ka, sabi ni Tropang Bonusin. Ayun, sana all may pasabog. Ano kaya ang pasasabugin nito pang bonusin? Salamat sa mga nakabidyo dyan. Sobrahan ko lang ng konti. Ayan. Para 2 hours and 2 minutes. At meron pa tayong 9 million na nandyan. Ay, mag-alas 11 na pala. Ayun, 6 million. Salamat po sa inyong pagdalo. Sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan, salamat po, salamat. Thank you all so much. At tayo ay nagkasama muli sa LS ni Rockstar Clicks. Ayan, good night na raw, sabi ni Mami Lynn Vlog. Good night, Mami Lynn. Sana makatulog kayo ng mahimbing. At bukas ay may LS na naman. Ng maaga si Bon. Bon James D. Ayan, busy sa pag-edit si Bon James D. Ayun. Salamat. Hey, G. Ayun, 4 na lang. Salamat. And 2 hours and 5 minutes. Ayan. Pwede na siguro yan. Salamat guys. Salamat sa inyong pagtambay sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan. Hanggang sa muli nating pagla-live stream. Ayan. Salamat po. Salamat ng marami.
at kayo'y nakadalo sa ating live stream. Kahit mahina ang signal ni Rockstar Quicks. Yan. At maingay ang mga palaka. Ayan, ang ingay ng mga palaka. Kasi naulanan sila ngayong gabi. Ayan, meron pa rin 3 naka-BG. Sino kaya ang 3 naka-BG? Andyan si Ate Loyal ako vlog. Sino ba mga naka-BG dyan? Si Ate Roselyn. Yan pa rin ba? Ayan, salamat guys ha. Salamat. Salamat. At tayo'y nagkasamang muli. Amen. You know, 4 million. Meron pa yung 4 million na nakatambay sa live stream ni Rockstar Clicks. Salamat po. Salamat ng marami. Bye-bye na, nanay. Bye-bye na. Good night, nanay. Good night, nanay. Bye-bye po, bye-bye. Again na po tayo. Tapos na po, naka 2 hours na tayo. Okay na po yun. Yan. Bye-bye, nanay. Good night, good night. Good night sa inyo ni tatay. Yan. Salamat po sa panonood at pagtambay dyan, nanay. Maria Victoria Castelo. Ayan. Salamat po, salamat ng marami. Salamat po talaga. Okay, bye-bye. Bye-bye po, bye-bye. Sana maka-LS ulit tayo bukas. Goodbye, goodbye.